Bisita na ko sa YouTube. Bigyan mo itong ano sa trabaho. Ano, mali YouTube channel ako, sir. Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Binara, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan, hello po sa mga viewers na ko. Ulabi na yun sa karon lang yun nagkakitaan nga video. God bless po. May hapon, sir. Kung sa matong pamati, Panuho sa mga siya, masakit po ng Rio. kauban mo ni April Boy, Dili po. lahipod. Oo, lahi po to siya. Ang mana po siya dire. Katong na tumbling sila sa motor, kaya nakakuan siya, nakabangga siya. Adi ba? Murag kiro. Ang gandang bag doon sa kiro dia sa sa Injatrix nga agad lang. Isa na maguna ang barangayan ng Namlo dia. Iba ko Dili kisa. po siya pilot. Oh, dire dagan kay tungod po sa mga anak ko na Facebook, social media, Marites, ano na. Marites nang buday ko. Ano. Sige, sa kiti pamati nimo. Dili sa akong likod niya. Oo. Saya ko tuhod, may balin ba? Gusto mo tuhod? Saya dahil kung mukha na sakit. May balhin. Sakit lang. Oo, Bilingol-ngol. labi na kabuntag. Kanina rin, hindi magalingkod ko. Ditindo ko, pati nasakita. Pero di man malata ini Kimsi. Kung kondisyon magayon na. Baka ito na ulian. Kata-katawa lang tayo, no? Baka ito na ulian. Ah, bahay ba? Lagi na rin pag-ibati na ba ito? Nagkadito ka. Ano rin, ano rin na ito. Malitan sa pag-video. Ano rin ko. Sige, sa pag-video, sa tuhod, nangawa, kanila man doon likod. So, maragin niya ako. May nagabalo ko sa kuha. Okay, kita mo na ko sa social media ba? Oo. Sa page, Mm. sa YouTube. Shout out mo sa mga radyo. Oo, po. TV radio naman natin na. Dagan na nagli sa mga radyo diri ay. Digo sa ambot ra gyud media. Katulandaan ni kuno Medyo Blanco si isa ganitong payat nga gibalhin na. Siya kaluyakan? Oh, grabe tong yang trangkaso ayo-ayo ba. Sus na may nag-ingon. Eric, bato ko niya dito. Agi jab. I-announce na jud, i-announce na pag-uma. Wala mo sa juti-juti, kaya di man jud. Dito. Iya po jud yung i-announce sa kuan. Sus, kadi Eric Hilot raman di ay ang nakaayon na nin, nga nanabot po kong jinsan. Abot po sa kanang alam sa lang ba. Sige lang, shout out kay Sir Jerry. Sige, unsa pa gyud sir? Wala lang. Wala sir, marot sir. Ako na bala sa uban. Ay, ikaw na bala. Sige, sige. Ikaw bala. Asa yung balay mo, sir? Matanaw sir. Matanaw na sila na. Okasyon matanaw. Hindi ka ba matanaw? Apon mituyo na di gusto. Ah. Ay, okasyon lang ba? Sige, basig na kay shout out sir sa akong mga viewers po. Yung mga suki, hindi lang tao. Ini mga suki sa tong amigo si Eric Hilot. The best. Sa papakasulay. Pagani. The best na gyud. Kuya, wa pa kay katilaw, lamian na. Di ba masilingan eh? Matanaw, tanan. Shout out. Sige, sige. So, ayan lang guys. Malipay po ta kinami dool sa to adre nga isa sa maayo kay mo muyaw-yaw sa entablado sa radyo. Hili-hili po kog mag-MC ang tanong ko yaw-yaw ng mga ano. Kanang buga-buga ra gyud ba? Lay ras personal. Man mo ning nasa. Dili dong. So ano lang no, so nasa sa dere no. Shout out sa taga Matanaw, poblasyon Davao del Sur no. Labi na sa mga kailan ako sa Matanaw, o sa mga suki ni sir, o iyang mga kaila. Silingan niya, no? Shout out sa taga Matanaw, Davao del Sur. Dito ka tong Bernes. Yung makalugar ko, matunap ko karong Bernes kay kasi makalugar lang na kay pating mahal ang gasolina. Dato ra jud ko dito kay Matanaw ko live ra. Cellphone ra jud mi mananay ni kagabi eh. Kaya kinikanta ng mga atong anak, lain mo live. Personal talaga ito dyan. Sana lang. Sunod Bernes na po, na po Matanaw singing idol. Wow! The best kayong Matanaw. Nasa sir, tatrabangan na ito nga mamayo yung kapamatis kalawasan. Siyempre, inubanan sa pagkampo sa Ginoo. No? Siyempre, tanang nga mo doon, manikamot ang mamayo ang yung kapamatis kalawasan. Putot sa kumain mo. No? Kaya pa ito natin ginapamatis kalawasan. O shout out po sa mga karoon lang yun nakakita ng video. Kung may ligon mo traditional hilot, please subscribe na YouTube channel niya. I-click lang ang bell button para updated ka sa mga upload matagadlaw. Comment, like, and share. Comment lang mo guys kung namoy mga pangutana o labi na dyan sa inyong ginapamati sa kalawasan hantod karon inyo hagya pong ginadala-dala. Wala gyud maayo. Nung nadiinal mo kadto. Try mo sa kuha, basig makatabang ka, no?
Kaya kung ganahan mo mag-friend ako Facebook, Eric Hilot ang traditional. Ayan, shout out ko sa po ang mga top 3 countries viewers, India, Indonesia, Pilipinas. Maraming salamat siyempre. Number 1, of course sa lahat po ng mga OFW. So, ayan. So, maghilot ako guys. So, shout out po sa Matanaw, Davao del Sur. Labi na sa Barangay Murcia. Kay Mama Leonela Puno sa Palanas. Ayan. Sakyan na sa motor. Butan sa ubos. Ada ko deh. Interview ganin ninyo ganin kung sa ito ba ganin si trabaho. Driver. Driver na rin. Ginahog lang, ma'am. Sakay-sakay ra ko na, di na mo dagan. Sakay-sakay ra. Nalingaw sa apo ba? Sige, pangalan ko, tinod. Dolmaret siya. Ha? Dolmaret. Dolrex? Ah. Ano ito na pangalan? Katong sulos bundon pa pa shout out Eric Hilot. Limot ko kaya. Oh, balong nga naam rin nga to. Shout out, shout out. Shout out na ako mula ito. Pwede mo kayo nasa itong bilog social media. Pero naman na siya na. Practice. Service na ito na naman. Aman. Ito yung labar siyang lapit. Ang pityas ba lang. Ito nagiya? Ito bilog. Laki? Ang na lang itong isa ba? Asa ka isa? Ang magutong palistan ako nimo. Asa? Tapos sa city. Alas at siya napundat. Sukot sila na. Ang tuta dito ko din. Hindi ito sa ibig. Sa ibig mo lang. Sa balik ito. Gamay. Kasi si Reding. Kita galing mag-final. Maksud sa bundon ano. Positive. Yung duty siya, hindi siya kapil. Monthly. Siya. Uli siya. Uli siya. Ang sa klasin ko niya. Siya rin sa kabot. Kuya, ba't sa singer layo kay biyahe? Doon mar, mabot rin yung kanta ko kuya. Kaya lang na ito na mga matche mo. Masa-asa mo mga bo. Kung pwede man siya nag-drive sa una. Ako na drive ba to? Lusot kay lusot. Kung magkanta tre, balay na po na. Wala pinigay. Tuwag eh, wala din si Kapoy. Laras, malaras. Kung maglaras, wag daw.
Kamay. Ito.
Magutag sa dili sir kanang natural nga adlaw bitaw. Magutag sa dili udto hapon gabi pag ulis balay. Di gyud ta pwede magpasa sir ha. Bawal ka ni masa, habat, tunas, ligo ha. Wala magkakana inulis balay. Di ka trabaho. Hindi kaya sir. Hmm? Hindi kaya sa Isa mga kuwan. wasak yan. Basa dyan. Nanginay gyud tagundang ano sir kay dili maya. Ang tawagan na sir pas mo sa kusog ha. Sir na. Wala ako. Tingin sir. Ah, sige lang paminaw lang. Di ka minom? No, sir. Inom sir eh. Kasi gabi eh. Isop pa ito gabi eh. Di magkamahubog. Mapupugin sir. Tapos naman, ako. Ganun sa sir, mag-explain ko sa imo paminawak nga kay para madala ko naman eh para po sa inyong kailang pamilya. Kani dire sir, mo ni balay-balay sa uric acid, balay-balay sa sugar. Ay kalimot ha? Yes sir. Yes, uric acid, sugar ha. So dili ko nagla parehas kay layo ra man kayo no. So ano sa kani uric acid dire, na dire ang sigarilyo inom. Kani soft drinks, kape, juice ha kung asa imong kusog, mo tay maigo ha. Linon do kay pa. Sigarilyo wala. Apa sir? Pinagmayra. Masarap magkakabok sa kadlaw. Katawa na mag-isa kabok. Sakit gamay? Banta lang yun sir, kay kinana mabungkag na, kay di na ito ni bungkagon, madugay, mabugat ni siya ha. Sakit ako sir. Sakit ako, di sakit gamay. Gamay. Tawang yun ha, kaya para mabungkag ni mo ang mga alcohol. Ano yung osteoarthritis ni sa sarap na? Hinahinay sa lamang loob. Ha? Gamay. Kita mo kasi kung mga video no? Ito, nawag ma. Hindi ka nagkainom kape? Sabi ko, tigil ko namin sir. Ano? Madre ha, kape, juice, soft drinks ha. Isang place ko. Ay, madungan yun. Ilang, lamig ito. Gamay. Sigat gamay sama? Lagi para mabungkag lang. Magdala pa kayo jogging pants, sir? Oo, nasakitan sir. Medyas. Medyas ko ako na lang. Gamay.
Malipayan eh kasi. Ano importante?
Tayang. Okay na? Okay, sir. Mas lami rin nilot ang kubangan sa likod. Kaya, no? Ya, ano yun, sir? Tapos sa takay, sumat. Mahabok ka pa nila, sir. Ano yun, ang risbak, eh, kapoy na. Easy na kayo. Risbak pa sa araw ng tangalan. Talagang pamit mo siya, eh. Driver ba eh? Katawa na yun. Ha? Sakit kamay? Kaya, yung kamay. Ang kamay, kamay. Wala ba yung ginhawa? Nalagang ba? Hindi kahit ba? Uy, kaya ay nagsa. Nagila talo to kakiblawan na kayo kaya naog na gigigos. Sa pumanusan. Relax lagi. Ang kami pangusog ko eh. Relax lang. Ay, kamatay. Oh, ay, kamatay. Pero mahilot. Konti naman. Sagang mo na. Pungkaran mo ba? Ha? Pungkaran mo. Huwag na. Pangapay mo. Pungkaran mo. Ilog na. Pilak na ko dahil ang video. Ikan pala ikan ako. Hindi ko kabot. Napidagan lang yan ako sir. Huwag ko na mahilot nga niya sir. First time hindi ko na sir. First time yun ako. Napag inigitinoon. Ang gilot mga nanagang. Ang sabi susubagay. Ang tagamay. Sampai isang bagay, anak sir, kabalos pa. Grabe pamugong ba? Mugong ko pa, ba't kong gaya? Ngalang pag kita na sa kulian. Yato ka ito, matanaw ka na sir. Kasi nagkakailan. Kailan yan. Kita pag sa ko, kay pila naman takabustubangan. Yaw ako kay hawa-hawa, nag-anak na dyan ko. Video mo katutanan kay pang reels mo na. Pang reels, na lang, doon nga. Lipay, katikan yung morso no, kita. Kailan mo subscriber ng YouTube sir? Gamay pa.
2,740 plus. Monetize. Okay. Hinay lang ko dami. Lisod kay madali pa no? Kasi matingala yung dato nagkalit ang mga hilot. So hindi na mo dawat yung hilot ba? Sir, busy ka sa kinaglaang na naglaswildo. Ano lang nga, balance ba? Sige na lang taan ng suri-suri, kinanap, swildo na po! Sakit ko lang. Sige, suko ka pa hinaw. Kadalihok, hinaw. Bagong kaon, hinaw. Alcohol. Pwede na. Mapasman yung kamot. Madugay, mana ko. Kape boss o boss. Mana na madugay. Dugay, pinoon. Hmm? Tagal, saan mo tos mo? Lingaw. Uy! Uy! Oce. Pwede na biya. Saman. Nami klase ron? Salamat eh. Ay, salamat maglungkap. Yeah. Maglungag mo na. Malakaw biya meron. Silbis pero din. Room service biya me. Hindi mo bag mo. Ano ba? Oh, As mo kayo pagmupausan. Para di April po yun. So, grabe na. Ang sabi pa kita na ba? Relaxing ang hilot. Puta sa bag na. doon ang guro dyan nagamang bahaw dyan. Ako daw sinabi pa ako dyan. Ay, daghan.